Hey guys, it's Ashley and welcome back to my channel. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. So for today's video, gagawa ako ng mini Shopee haul. So first Shopee haul ko din kasi ito sa channel ko. Pero yun nga lang, mini lang. Syempre wala tayong pera. Okay, so let's start. So, itong una is yung mga oversized na terno pajama. Ito yung isa. Ayan, ganyan yung pajama niya. And then, yung shirt niya is ganito. Ay! Ayan. Yung isa bang ganito na black and yellow. Ayun, nasa, siya, lion siya. Pakita ko na rin dito, insert ko yung picture. Nasa marumihan siya. Next, ito, ganito. Mickey Mouse, and then ito yung pajama, ganito. Plain lang. Actually, ngayon gusto ko ng mga gantong pajama. Ewan ko. And then, meron ding itong siya. Nakalimutan ko sino siya eh. Ito, and then gantong pajama. Ang ganda. Ewan ko ba't nagagandahan ako ngayon. Ayan. And then, binilhan ko si mami ng isa pang pajama kasi konti na lang pajama ni mami, yung iba sira-sira na. I mean, may putas na tinatahi na lang niya. Pero ito, hindi niya pa sinusuot kasi daw bago. So, parang hinihintay niya talagang todong masira ata yung mga yung bago niya suotin tong mga to. So, ito yon, butterfly. Ganun din, turn na siya, pero hindi siya oversized. Ayan, isa lang yung, kasi isa lang yung napili niya na design. Yun lang yung gusto niya. Meron kasing color si Flair. Ganito siya, pero wala siyang ribbon. And, basta iba yung kulay. So, ayan, pinilhan namin. Tsaka lang naman namin, itong ribbon na to is mas malaki. Pero, hindi pala. So, liit siya. So, ayan. Tapos, may bell lang din. Nakakatuwa kasi kapag may bell, kapag gising na siya, ganon, alam namin na gising na siya. Tapos naman, bumili din ako ng ganito. Ito yung suklay sa mga aso. Ewan ko para saan to. Actually, hindi ko alam if effective to kay Flair since sobra niyang grabe maglagas ng hair. So, try namin to. Ayun, sana effective naman kahit na, alam mo, hindi naman kasi siya like mga shih tzu, gano'n. Pinilahan ko din siya ng ganitong laruan. Ayun, ang cute lang. Tapos, pinilhan ko din siya ng portable pet water bottle. Ito. Yung pipress mo siya, tapos nandito yung tubig, tapos pagpapalit mo, ganun mo lang. Pinilhan din siya ni mami ng damit. 3 lang, kasi tinignan muna din namin if kasya sa kanya, ganun. Saka hindi din siya sanay magdamit. Ito, una yung Doraemon. Ayan, kulay red. Ayan. And thankfully, kasya naman siya. Mahaba lang yung dito. Tapos, next, bumili ako ng parang yung corset. Pero hindi siya corset binder. Ewan. Mura lang to. Pero, hindi ko alam if effective. Ito yung size na large. Ano siya, breathable. Kaya, malambot. Diba yung mga corset talaga is matitigas. Tapos, bumili din ako ng pang-weigh ng grams. Ito, since nagbe-bake ako, hirap na hirap po akong kunwari, into tablespoon yung mga butter. Hirap na hirap ako, kaya bumili ako ng ganito. Ayan, tapos may battery na siya. Very useful talaga nito. Very, very useful pag nagbe-bake ka. And sobrang affordable if hindi ako nakakamali, 100 pesos lang to, 99, ganun kasi. Next, puro clothes na tayo. So, bumili ako ng Sydney sleeveless top. Ayan, ito yung nude. And then, brown. Ang ganda niya. Lately ko lang nagustuhan yung mga nude colors. Tapos, kumuha din ako ng boxer top ribbed. Ito, in lilac. Ang ganda! Ayan, lilac. And then, in avocado green. And kumuha ako ng isang Otet lettuce crop top in black. So, ayan, ganyan siya.
Tapos, bumili din ako ng Racer top. Kumuha ako ng brick. Ayan. May pads na siya, which is so good, diba? Para hindi ka na magbabra. Ayan. Dalawa siya kasi akala ko, freebie siya nung tinignan ko. Dalawa pala yung na-order. Tapos, ito, in black. Medyo maliit yung size nila sa black. Hindi ko alam bakit. Ayan, dalawa din yung nakuha ko. Hindi ko napansin. Tapos, ito, in white. Iputin na lang ito, isa lang. Ang pangit lang dito is pakat yung pads niya pag sinuot mo. Like, pakat talaga. Then, bumili din ako ng butterfly embroidered top in lilac. Again, nakyutan kasi ako kaya kinuha ko siya. Ayan o, ang cute niya. Ayan. Tapos, syempre, meron pang isa. Ganun din, pero in tie-dye naman, ayan, in green. Nakitan ako, nung nakita ko siya sa picture, so, binili ko siya, pero, nung suot-suot ko siya, medyo, hindi ko po siya bagay, no? Tapos, syempre, dahil insecure ang ate nyo, ganyan, bumili ako ng jacket. Ito, yung Tyson windbreaker jacket. Ito, in black, ayan, may hood na siya. And then, nakasulat na Nike, pero, hindi yan original, ha? Ewan ko din. Naghahanap nga ako yung walang nakasulat na ganyan, yung plain lang, pero wala akong makita. Ewan ko kung malala lang ako or what. Pero, ayan, hayaan nyo na. And then, I got it also in white. Ayan. Ganun din. Same lang, color lang pinag-iba. And lastly, kumuha ako ng chugger pants. Itong isa in khaki. Puti na lang, dalawa lang kinuha ko kasi small siya, so sakto lang siya sa akin. Pag medium, medyo ok siya, ganun. Ayan, khaki and army green. Tada! So, ayun lang yung mga pinagpipili ko sa Shopee, no? So, ayun lang. I'll end this video na. Don't forget to subscribe to my channel, like this video, and comment down below some video suggestions. And I'll see you guys in my next one. Bye! My gosh, ang dami kong kalat gabi na. Okay, good luck.